Ayun. Ayun, pasensya na kayo guys, na late tayo kasi nga pauwi lang ay sa trabaho. Yan, may loud shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, sino ba yan? Ayun, shoutout sa pwede ko naman pa. Dimples Zakura Vlog. Ayan, good evening po ma'am. Dimples Zakura Vlog. Ayan, shoutout sa iyo kuya Mon. Naz Pio Pio. And then Marge GG. Ayan, may loud shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Thumbs up. Ayan. Ayan. Guys, may support naman yung nakapin sa taas dyan si Life. Kasi Life lang kasi ang nakikita ko dyan. Kaya Life, nagtungan ko na lang. Ayan, ma'am Zakura, ma'am Dimple Zakura Vlog. Magalaw shoutout po sa'yo. Ayan, patamsak na mga lads sa post upcoming. Ayan, sige. Copy link as. Copy link. Ayan, sige. Ayan, Kuya Mon, magalaw shoutout sa'yo, Kuya Mon. Ate Dimple, shoutout sabi ni Kuya Mon. Ayan. Upcoming live.
Kaya mga shoutout ulit kayo dyan. Maraming salamat ulit sa Lods Pio Pio. Ayan, mga shoutout sa inyo. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Kaya support natin live. Ayan, si live. Hindi ko po alam ito si live. Ayan. Copy link. Ayan, 220. Send po natin para isang araw lang. Ayan, sige. Tamsak na ate. Ayan, maraming salamat sa iyo, Kuya Mon. Ayan, ayan, isang ping na lang natin para makapin kayo, para makatamsak din ako. Ayan, sige. Ayan, Ma'am Dimple, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan guys, katamsakan natin ang upcoming premiere ni Ma'am Dimple sa Cura Vlog. Ayan, ayan. Live and 5 days. Live 5 days pala yan. Hindi na ako mag-iwan naman kasi. Iwanan ko na ng palakon ko. Ayan, tamsak na ba? Wow, laki na, 133. 133 ka na, Ma'am Dimple. So, yung Ma'am Dimple, mamaya tamsakan ko yan. Tapos na live. Ayan. Wala pa CPR to yung kanta mo, yung ano? Bakit ba? Silayan ko ang iyong ganda. Ano Kuya Mon, maraming salamat sa pabidyo-bidyo niya. Guys, nahuli tayo ng live kasi nga kararating ko lang. Mamaya may trabaho na naman. Hamling, ayan, may chat sa mahal aling Carmen. May chat tayo. Guys, may nakapin pa ko yan. Pasupport na may nakapin. Kasi mamaya ko naman tamsak na para ano muna tayo. Hamling, ading, ayan, may chat po sa inyo dyan, guys. Siyempre, guys, busy din po tayo kasi naman. Ayan. May premiere po, may coming alas ni Ma'am. Alam ko nakadalaw na rin yan si Ma'am Dimple sa Cura Vlog sa inyong mga live stream kanina. Ayan. Update lang po tayo. Ayan. Kumain na ba kayo? Haba ng buko. Babain ko pa ito yung buko para... diba? Ayan. May shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ading mahal Carmen. Ayan, pasensya na kayo hindi ko nakadadaw sa inyong live kasi magayat ang live yung mahal Ading Carmen. Nakikita ko lang naka-live na. May tulog-tulog pa tayo niya. Maraming salamat sa inyo dyan, sa lahat po ng nagtamsak dyan, sa level tamsak. Ayan. Ayan guys, may nakapin pa complete support naman natin kahit present yun na lang. Ayan, magkita sa tatyo Lazoni. Ayan. Ayan, nakalive din sa Lazoni. Ayan, sige. Update lang tayo guys kasi nga siyempre. Oo. Ayan, maraming salamat sa Lazoni. Ayan. Harang. Ayan, maraming salamat sa paharang. Dahil ako yung nag-ano ng pagmakakain namin. Saglit lang guys. Thank you lang to. Ako nag-iingi si Mahal Ading Carmen Hagdan. Sige, mamaya. Mamaya, Mahal Ading Carmen, ibibigyan kita ng hagdanan. Ayan, pasensya na Mahal Ading. Wala tayong hagdan. Ayan, susunod po, bigyan ko yun ng hagdanan. Ayan. Pero tayo direct kasi ubos na natin. Maraming salamat. Okay lang Ading Mahal, no worries. Ayan, maraming salamat si Mahal Ading Carmen. Ayan, siyempre. Ayan. Si Ading Nels, lagi nagsisend ng kanyang ano. Ng kanyang link doon sa, masipag si Ading Nelda. Lagi nagsisend ng mga ano niya. Ayan, maganda kasi din yan guys, yung nagsisend ng link. Mas okay ako doon, mas agree ako doon. Ayan, maganda yun. Makakadalaw ka talaga, makatamsak ka. Diba? Ayahin mo rin siya Mahal Ading Carmen, magsisend ka rin ng link mo. May naman, baka pagkatingin ko ng ano ko, mapindot ko, baka punta ako kagad. Katamsak lang, di ba? Ayan. Ayan, Kuya Mon, maraming salamat sa pag-BG-BG dyan. Ayan, si Kuya Mon nag-live pag sa gabi. Ayan. Pag-gabi din kasi yata trabaho. Ayan, guys, may coming ano dyan, live. Sakit ng ulo ko. Mahirap to pagka lagi nagpupuyat. Masakit yung ulo. Ayan.
Ayan, sige guys, habang mag-ano muna ako. Hindi pa kasi ako kumain kasi yung kasama ko kararating lang namin. May chinik kami hapon na nito. Malayo pa naman. Hindi pa yata kumain yun. Ate Carmen! Ulit lang. Ayan, pasensya na kayo guys. Ayan, pasensya na kayo guys. Nagtimpla naman ako ng kape. Ading dimple. Ayan, shout out siya bro. Bro Harold. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw bro. Ayan, maraming salamat sa patamsak. Ayan. Lods Pio Pio. May shout out sa Lods Pio Pio. Ayan, nagbaba na sa Lods Pio Pio guys.
Ang alam ko naman kay Lods Pio Pio ay, bago ba yan Lods Pio Pio? Aba, meron ka ng ano, silipingin natin. Pagka wala, didikitan ko maya tapos ang live ko yun sa'yo. Kaya, magkala dyan tatuloy dyan sa inyo. Ayan, kay Lods Pio Pio. Kasi na to sa iyo to. Uy, ba't ganun? Salamat po, Ate Carmen. Ay, binaba mo Lods Pio Pio. Ba't ayaw? Kung may problema sa akin. Ayan, salamat po, Ate Carmen. Bakit ganun? Ayan, bro, Arnold, maraming salamat sa iyo. Ba't nag-iiko? Yan lang guys, tik mo kay Lods Pio Pio. Ano to? Ikaw! Ayan, kape tayo guys. Chai. Ayan, salamat, Ate Carmen. Ayan, thumbs up. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayan. At hindi mabuksan yung ano, binaba mo Lods Pio Pio. Hindi ako makabukas. Ayun, magandang shoutout ating ex-Faulty. Ayun, maraming salamat sa iyo, ex-BHW. Ba't ayaw? Ayaw magbukas yung ano, Lods Pio Pio. Problema ba sa ano ko? Tamsakan. Guys, patamsak namin ang upcoming premiere ni Ma'am Live 5 days ago. Yan, padlakan ko lang to kay Ma'am Dimple muna. 140 na siya. 143 ka na. Ang bilis ha. Si Ma'am Dimple Zakora Vlog. 7,000. Laki na ng bahay ni Ma'am Dimple ha. 7,000 na siya. Siguro nakakasahod na to sa mga sa ano nila. Yan guys, may nakapin pa ako dyan kay Live. Yung aking laging nakapasyal pa kayo sa live. Masipag. Hindi ko lang alam kung nagbabalik siya. Ayun, 141. May Ma'am Dimple Zakora Vlog. Ayan. Tapos dito sa binaba ng ating kaibigan. Ang bahay niya siguro ito. Yung kay Life. Ano to? Ang bahay niya. Kaya nag-humming ako. Ayan. Ayan, maraming salamat ulit yan sa inyo dyan guys. Habang ako ay ano. Ayun. Eh, siyempre ang ano natin, enjoy the life status. Iba din. At kay Lods Pio Pio, hindi ko mabuksan yung link niya. Ano ba? Buksan niyo ba yung kay Lods Pio Pio? Ba't hindi ko mabuksan? Thank you. Ate Nilda, may kalaw shout out po. Ayan, nagawa ka na sa lahat. Ano yung Pio Pio? Kumusta? Ano ba't may hinanit mo? Ba't yung mabukas? Yung binaba mo na sa Pio Pio, bahay mo po ba yun? Ba't hindi ko hindi. Naglo-loading ako. Ba't kaya? Ba't nagkano? Ayan. Wala, this can be reached. Ano ba to? May problema ba? Baba mo nga Lods Pio Pio, ba't hindi ko ma-open? Patusok guys, premiere. Ayan, sige, premiere. Ayan, sige. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan sa nagtamsak sa nakapin sa taas. Ano to premiere ba? Premiere, April.
Ayan, 78 thumbs up na si Aling Nels. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, sige, siyempre ikot-ikot lang natin. Ayan. Kay Los Pio Pio, hindi ko ma-open yung bahay niya. Bet kaya? Los Pio Pio, open, ano mga Los Pio Pio para ma-pin ko. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Ba't hindi ko ma-open? Ayan guys, may nakapin pa ako para tamsakan naman natin yung coming premiere ni Ma'am Nels. Ayan, sige, tamsakan ko na lang. Premiere for 22 hours. Basta wala akong ano, ayan, 79. Pagkaing Pinoy, bilo-bilo. Ay, sarap yun na bilo-bilo na yan. Sarap yan. Gusto ko yan, yung bilo-bilo. Ay, sarap yan mga ating pa. Sarap yung bilo-bilo na yan. Tagal ako, hindi, bumibili pala ako dyan sa mga mall. Dati mayroon ako nakita sa mga mall. Ba't hindi ko ma-open, Leds Pio, yung bahay mo? Baba mga Leds Pio, ba't hindi ko ma-open? Ayun. Para isabay ko na lang dito sa pin. Ayun. Ayan, wala naman. Siyempre, ipipin po natin yan. Premiere. Hindi ka ma-open yung kay Luz Pio Pio. Ba't kaya? Ayun, 80 thumbs up ka naman. Ayan, wala man, mahal. Sige, Luz Pio Pio, ako na lang nakuha na bahay mo, Luz Pio Pio. Bago ba yan? Pio. Luz Pio Pio. Ayan, mga shoutout sa 6 million viewers natin yan. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan sa video. Ayan, kape tayo guys. Los Pio Pio, baba mo ulit Los Pio Pio. Ang bahay mo Los Pio Pio. Ba't hindi ko madikitan? Ba't hindi ko mabuksan? Hoy, Ma'am Yani TV. Mga shoutout. Maraming salamat sa pagdala, Ma'am Yani. Ayan. May shoutout ulit sa kay Mentor Catherine. Ayan. May shoutout sa inyo dyan, sa Team Influencer, sa mga... Ayan, maraming salamat sa pagdala. Thank you. Ayan, kay Ma'am Angel Malay, kay Mentor Chuko at Choco Joy. Ang sarap yun. Choco Joy, di ba niya? Kay Ma'am Yani TV. Cute na si Ma'am Yani. Ay, maraming salamat sa inyo guys sa pagdalaw sa Team Influencer. Maraming salamat sa kanilang overall na si Ma'am Yani. Gila shout out sa inyo at si Ma'am Angel Maray, kay Ma'am Mentor Catherine, and kay Mentor Choco Joy. Maraming salamat. Ayun, done na po, Ate Carmen. Ayun, mayong gabi sa inyo tanan. Ayun, mayong gabi diha sa inyo. Sa mga Bisaya pa. Ayun, kamusta na ang ating Bisaya? Kay daw pero may mga ulan-ulan. Ay, grabe yung nangyari sa lugar namin guys sa Panay Island. Ayun, matinding baha ngayon doon sa amin. Sa amin, sa ano naman, sa awa naman ng Panginoon, di naman nabot. Kasi malayo na rin sa amin. Pero halos kasi maraming talaga na ano doon. Banda doon kilala niyo si Solen. Si Solen ba yun? Si Kuyukot, ayun. Doon talaga matindi yung baha sa kanila. Parang may nano nga kanina doon na balita. Kasi lakas nga ng ulan. Oo. Sintro kasi doon sa Western Visayas. Sa amin talaga. Maraming lubog sa baha. O, di ba? Buwan ng Abril, ano? Ayun ang maraming mga malakas yung ulan. Yung isang mahirap kasi pagka puno na yung mga wala nang madaanan yung tubig. O, doon na pumapasok. Shout out all team influencer. Love you all mga anak. Ayan. Hindi ko talaga ma-open ang Carlos Piopio. Ayun, mayong gabi diha sa mga Bisaya at mayong gabi mandira sa mga Ilonggo. Ano nga yung sa Ilocano, Ading Carmen, yung mayong gabi? Magandang gabi?
Ayan, Miguel Chat at mentor, Yanitot. Tama ba, Yanitot talaga sa dulo. Kaya nyo magawa ng mga dulo na may mga T. Mahirap yung pag may mga T sa dulo. Miguel Chat at mentor, Choco Joy. Choco Joy. Kaya maraming salamat ulit sa inyo dyan sa Team Influencer na laging nagpe-present pag ako ay nagla-live. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Okay, gising pa sila, siyempre. Ayan. Ay, nako. Marami ngayon. No? Miguel Jadar, mentor, Angel Maray. Si Angel Maray lang kasi parang ano niyan. Siyempre, Visayas din si Ma'am Angel. Ayan. Sige nga, yun nga yun. Para marikita natin ka Los Piopio. Para This video unavailable. Wala naman. Available naman Los Piopio. Nangyari dito. Ayun. Miguel Jadar, Lazar Lazy. Ami, Ma'am Miguel Jadar, thumbs up. Maraming salamat. Ngayon guys, patamsakan naman natin nakapin sa taas dyan. Pasupport naman natin yung upcoming premiere ni Ading Elds. Ang aming member po ng team, Maliw. Ayan. Nakasupportive na magano. Daming pew yun. Ayan. Thank you, Life. Ayan. So nakaano dyan kay Life. Ayan, sige. Ma'am Miguel Chota. Ayan guys, patamsakan naman natin yung upcoming premiere. Ayan, ni Ma'am Nelda. Ayan. Para magano tayo. Dagdagan ko na lang may tamsak yan. Yung tatlo yung tinamsak ko dyan. Ayan, nagbaba din ng yung ating kaibigan na my friend. She's from from Korea. Korea or Japan. Ayan. Doon tayo mag-English guys. Ayan, siyempre nakikisimpatya po tayo ngayon sa mga kababayan po natin sa Western Visayas kasi nga yung matindi yung baha noon. Matindi ngayon ulan doon sa amin talaga. Halos lahat lubog sa baha. Wala, Lods. Bura yung ano niya. Lods Piopio. Bura yung video niya. Dito lang, X-Cap. Ayun. Siyempre guys, ganun talaga. May darating talaga na hindi naman tawag ano yan. Kumbaga, ayun, ano ng kalikasan kasi yan. Pagka ang kalikasan kasi ang umano sa atin, wala tayong magagawa. Diba? Yung maraming lubog sa baha, yung sa lugar po namin, banda sa amin, maraming lubog yung bahay sa baha. Yung iba nga, yung wala silang nasalbang mga gamit, siyempre. Ayun nga sabi nga ng iba, mas mabuti pa nga daw yung mabahaan ka sa masunugan ka. Ganon din, kung lubog yung tubig sa bahay mo, sira din lahat ng mga appliances mo para nag-umpisa ka sa bago. O, di ba? Buti lang kung di matangay. Oo, grabe nga yung baha sa atin. Sa amin. Kaya ako talaga guys, masalamat lang din kami dahil kami nakatira sa bukid. Bundok yung tinitirhan namin eh. Siyempre kahit bundok naman, saka may kurente. Mahirap kasi minsan sa mga urban. Urban ba tawag yun? Urban o rural? Di ba? Rural para tawag yan. Pag sa syudad, di ba rural yan? Kung hindi ako nagkamali. Ayan. Siyempre, mga politiko ngayon guys, hindi naman pwedeng tumulong ngayon. Mahirap kasi ngayon. Kasi eleksyon. Mamaya, pagka tumulong ka, taon pa na sa eleksyon, siyempre, baka sabihin na nanuhol ka. Ganon yun eh. Wala pa rin Los Piopio. Yung main bahay mo na lang baba mo Los Piopio. Kaya para mano natin. Ayan guys, may support naman natin. Maraming salamat ulit Ma'am Ami sa pagdalaw. Ayan. Siyempre, yung Miguel shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Maraming salamat sa patuloy na pag-support kay Falcon of Desert, kay Lodge Salde 7, Bro Noel Naraha, kay Lodge Team Hats, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda Maria, Ma'am Scarlett, ayan, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, ayan, kay Lodge Oliver Coco Martin, ayan, kay, sino pa ba? Marami na ako nakakalimutan sa matandaan tayo. Kumbaga na tayo eh, katanders na nga, sabi ni Lodge Nelson. Ayan, Miguel shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming sa hindi ko nabanggit, basahin ko lang ulit mamaya. Ayan, para mabasa natin. O, di ba? Ayan guys, may nakapin po ako. Support naman natin para hindi masayang laway ko rito. Bakit kayo magyayos?
Support naman natin yung nakatamsak niya sa tatamsakan nyo naman. Ayun, si Los Pio Pio, hindi pa rin mababa yung bahay niya. Ayan. Ayun kay Mahal Aling Carmen, ang dalawang magkapatid, ang dalawang mag-utod. O sa amin kasi guys, yung salitang magkapatid, mag-utod. Yung sa kanila ading yata yun, di ba? Igsoon. O sa mga nakaka-igsoonan ko diha. Ayun, maayong gabi. Ayong gabi diha sa inyo. Lagi ako nagsalita ng... Iba din kasi guys ang salita namin kasi kami Karaya. Tapos may Karaya, may Hiligaynon, may Bisaya, may Waray. Ano pa ba yung mga salita? Sa lugar namin. Pero sa inyo, tulad sa mga Luzon naman, may mga Ilocano, may mga ano tawag nito? May mga ano tawag nito? Tumutan ko rin. So daming mga lingwahe kasi sa atin. Ayun. Ayun. Kailan shoutout ulit dyan sa inyo. Ayan, di pa rin mababa nila sa yung bahay niya kasi wala siyang video. Yung guys, may nababa din sa bahay sa live. Ayan. Yung masyado sa live. Wala pa rin ano niya. Takbuhin ko na itong isa kung ano nga. Matusakan ko na siya. Ikaw ang nagbigay ng pag-asa. كشختك من العيد ما تكمل إلا بكشختي. Aray ko. Sakit mas tinga. Gulat naman tayo. Kaya, close natin. Siyempre. 81. O, diba? 81 na siya. 80 yung bilo-bilo. O, bilo-bilo. Sarap yung bilo-bilo na yan. Ayan, pinapawisan ako. Sarap. Ay, mainit ang panahon. Ngayon kasi tag-Kuresma na. May galad shoutout ulit dyan. Shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan. Mapalan base sa mga SMS. May galad shoutout po sa inyo. Sa lahat po ng mga kaibigan po natin dito sa mga OF na sa land base po. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Siyempre, sila Mama Ligarmen. Maraming salamat sa inyo. Ayan, thank you. Pumasok yung aircon galing sa labas. O, di ba? Dito guys. Yan dito. Dito, pagka sa ibang bansa ka, siyempre di aircon ka. Pag-uwi mo ng Pilipinas, electric fan lang. Kasi mahal nga kurente sa atin. Hindi ko makita yung Los Pio Pio. This is a comic into sound.
Ayan, Miguel, shoutout sa'yo, Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa paharang mo dyan. And thank you sa'yo, Ma'am Scarlett. Ayan. Miguel, shoutout ulit din sa inyo, guys. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan, kay Ma'am Scarlett, maraming salamat sa paharang. Ayan, ito. O, diba? Siyempre, pag may paharang, halikan natin yan, guys. Carmen, maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa PBGB dyan. Tamang music lang po tayo muna. Yan. Sige guys, may nakapin pa ko upcoming premiere. Upcoming premiere po ni Ading Nels, si XBH, BNS, BHW. Ayun, Miguel Out, shoutout sa inyo. DJ Nandit on the mix. Hi, Scarlett, sige daw, shoutout sa inyo. Ayan, Miguel Out, shoutout, Ading Scarlett, Miguel Out, shoutout, sabi ni Mahal Ading Carmen. Ayan, maraming salamat sa inyo ulit dyan, guys. May nakapin. Bigay ko na lang pangalan niya, Lods. Type mo lang, Simple M Vlog. Simple M Vlog. Ayan, sige. Simple M Vlog. Sige, Lods, i-search po natin yan. Simple M Vlog. Ayan, sige. Ayan, mga Lods, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan. Mix Club. Ito siya, yung party lang sa kalang siya ba ito? Dancing with the beat. DJ Remix. Dahito at lang tawag taan imo sama. Ilang galap ay sa lagay. Ito ba ito yun? Atay ako be. Ito ba yun? Ito. Sinanay kay nagtagay sila. Yung mga kanyang profile pic team, Marty. Sa balay nagkahay sa tatay. Natulog ka patay. Luya sa patay. Atay ako be. This is the mix of DJ Boss Mark. Ayun, Kuya Mo, Miguel Out, shoutout sa'yo, Kuya Mo. Maraming salamat. Ayan. Ayan guys, baba ko lang ito yung kaya pinaba nila sa Pio kanina.
Ayan mga shoutout ulit dyan sa inyo sa 4.